kumusta mga kapamilya sa YT? Ayan, so nandito na naman ako para ma-share ko sa inyo ang isa namang klase ng pagluluto ng ulam na ito ay isa sa pinakapaborito ng mga Bicolanos, Bicolana. Okay, so our recipe for today is all the way from Bicolandia. Okay, kasi may gata po siya. Okay? So, ang pinaka-main dito is yung gata niya talaga. So, tinatawag itong recipe na to na picadillo. Okay? So, tilapia po siya. Ang kanyang isda, ginataang tilapia sa Manila or sa ganyan, pero sa Bicol kasi may twist siya na nilalagay dyan para matawag siyang picadillo. Okay? So, tingnan na natin ang lahat ng ating kakailanganin para ma-share ko na sa inyo at maging ano nyo din, tawag dito, maging example nyo din kung gusto nyong tikman at gusto nyong lutuin. Okay, nandyan na po ang sunod-sunod na process kung paano siya lutuin. Okay, so let's go guys, panoorin na natin. So, ayan na guys, nandito na po tayo. Dan dito ipapakita ko sa inyo kung ano yung ating mga ingredients sa ating picadillo. Okay, so first, ang ating uulahin ay ating mga ricado. So first, ito, kasi picadillo siya, natural. Ang picadillo po sa Bicol is talagang may kamatis. Ayan. Kamatis, sibuyas, and syempre yung luya para maalis yung lansa ng ating isda. And ang mga health benefits naman po ng luya, ito ay antioxidant. Okay? Then our sili, ito. So, nilalagay ito pag malapit na siyang maluto. Okay? So, I'll show you na lang later. Then, next is our vinegar. Ayan. So, ang ating suka or vinegar. And, of course, salt. Ayan. Yung salt natin is ang nilagay ko muna po is half tablespoon. Ayan. Then, ang ating black pepper, syempre. Then, dahil hindi kami nakabili ng gata sa market, ito, may powder akong gata. Then, lalagyan lang po ito mamaya ng hot water na yung sakto lang tubig para dun sa paglalagay natin ng gata. Okay? So, this is the powder gata. Ayan. Next, nandito na po ang ating tilapia. Okay? So, bali, 4 na piraso lang po ito kasi 2 lang naman kaming kumakain. So, our tilapia. And of course, pag may picadillo, natural may pichay. So, diba? Ito, pichay. Fresh. Na fresh po ang pichay natin. So, organic. Ayan. So, tanim po yan ang nagbibinta dyan sa taas, kaya organic po yan. Ito na po ang lahat ng kabuuan ng ating ingredients. Now, ngayon guys, ipapakita ko naman sa inyo kung ano ba ang pinakaunang ginagawa sa pagluluto ng picadillo. Okay? So, I'll show you guys. Ito yung una natin kasi ang una natin gagawin bago yung gataan yung ating picadillo, ang ginagawa po namin sa Bicol is sinasangkot siya muna siya sa suka or ipapaksiw muna siya. So, ito. Maglalagay muna tayo ng konti dito pang sa ilalim bago natin ilagay ang ating tilapia. Ayan. So, ayan. Then, konting kamatis ulit. So, ilalagay na natin ang ating tilapia. Okay. So, para magandang nakasalansan din yung ating isda. Ayan. So, ayan na po ang ating tilapia. Then, yung natitira pong ingredients, ayan, ilalagay sa ibabaw. Okay. Then, luya. Okay. Then, ang ating kamatis. Ayan. Okay. So, itong sili po, nilalagay ito paglagay na natin ng gata, same with the pichay. Okay. So, ito na po siya. Then, ilalagay na po natin ang ating salt. Okay. So, yan ang salt natin. Okay. Then, sunod po is ang ating black pepper.
para masarap. Ayan, marami. Marami po ako maglagay ng paminta. Kasi ang sarap kasi niyan, ang bango. Ayan. So, ilalagay na din po natin ang ating vinegar. Okay. Ayan. So, ngayon, tatakpan na natin siya at isasalang na po natin. Okay? So, isasalang na natin, hindi na lalagyan ng tubig. Kasi yung fish, sa hindi po nakakaalam, hindi po tayo naglalagay talaga ng water kasi may vinegar na tayo. At ang isda naman po ay kusa siyang nagtutubig talaga. Okay? So, isasalang na po natin siya. Okay. Okay, salang natin siya until na bubuksan natin siya after 2 minutes. Okay, so balikan natin siya after 2 minutes. Yan na guys, nakita nyo naman na ano na siya, nawala na siya ng sabaw. Ayan, tama-tama. So ilalagay na natin ngayon ang ating pechay muna po. Ayan. Then, isasabay po natin ang ating gata. Ayan. So, yan po ang ating gata. Ayan po. Okay. So, isasabay din po natin ang ating sili. Ayan. Then, tatakpan na po natin. Pagkulo po niyan, saka siya bababa yung ating tawag dito, yung pichay. So, ayan. Kumukulo-kulo na siya. So, bubuksan natin siya mamaya pag luto na yung ating pichay. Titingnan natin yung siyempre lalasahan natin kung okay na yung lasa niya. So, balikan natin po yan. Mga ilang seconds lang yan. Maluluto agad. Basta kumulo na yung gata. Ayan na, guys. Ang sarap na niyan. Malapit na siyang maluto. Ayan. Malapit na pong maluto. Na, creamy na yung kanyang gata. Ayan. So, lutong-luto na siya. Ayan, sarap. Tikman nga natin. Ang sarap. Maanghang. Yan ang masarap. Ayan. So, luto na po siya guys. Ayan na. Okay. So, fry na. Luto na po siya. Ayan. Okay. So, yan ang ating picadillo. Ayan. Maanghang-anghang dahil may sili at pag maraming paminta, ang bango-bango. Tsaka, walang lansa yung isda kasi madami tayong luya na nilagay, diba? So, yan po ang ating picadillo. Ayan. So, pag Bicolano, mostly, puro may gata ang aming niluto. Pero, mayroon na syempre sa iba-iba na mga luto din na naiti-twist ang gata into a very, very delicious menu. Everyday menu, everyday mga recipe na iba-iba. Ayan. So guys, eto na po ang ating picadillo. Ayan. Kanin na lang ang kulang. Magluluto pa ako ng kanin para sa aming dinner time. So ayan guys, thank you sa panood nitong aking video. At titikman na natin yan guys. Okay, so it's tikiman time dahil luto ng ating picadillo. So come on guys, tikim na natin. Ito, ayan na yung ating picadillo. Ayan, so titikman na natin siya. Then, dahil wala akong rice, ito ang aking kakainin ngayon. Okay, so at our picadillo, then ang ating, ayan, so naglaga ako ng patatas. Yan yung pinaka-rice ko. Then, ito yung ulam natin, yung picadillo. So, come on guys, tikman natin.
Okay, so ayan na, tikiman time. Diba? Sarap nito kasi ano to. Na-miss ko actually yung tawag dito, yung mga pagkain sa Bicol. So, sabi ko sa husband ko, bili ka ng tilapia. Kaya gusto ko magata, di ba? So, pag nami-miss, pwede naman nating palapitin ang ating bahay sa ating kusina. Ayan. So, ganoon po ako. Pag nami-miss ko ang family ko, nagluluto ako ng mga favorite namin kainin sa bahay. So, ayan. Pichay muna. Sarap. Maanghang siya. Tapos yung gata niya, yung gata po na yon, yung powder, parang ano lang, parang gata lang din ng nyug, although powder siya, pero masarap din siya. Sarap na isda. So, ito yung pag wala akong rice talaga guys, lagi kaming may patatas. Kasi anytime na gusto kong kumain, lalo pag alanganin ng oras na nagutom ako, naga-ano kami ng patatas. Okay? So, parang kanin na lang din, 'di ba? So, yun. Kaya laging may patatas sa bahay. Okay. Masarap ito. Pag nagutom ka, maglaga ka lang nito. Tapos na. Patatas. Sarap. Tapos nito, parang kanin mo na. Kaya guys, pag magluluto talaga kayo pag isda, laging may luya. Kasi wala kang maaanong lansa ng isda. Ang sarap. Diba masarap kumain na wala kang nalalasahang malansa? Although ang isda is malansa, pero yung lansa na minimin ko na parang naiiwan sa lalamunan na isda ang kinain mo, pag may luya talaga ang niluto mo, wala. Diba? So, kahit karne, nagluluya din ako. Sarap. Kain. Sumukbang time na din ito. Merienda. Buntot. Mamaya pa kasi ako magkasasain guys kasi ang maagapan ma'am. So, ito lang yun guys. Yung sinain ko pala na patatas or potato, 1 kilo. 1 kilo kasi pag nagutom ulit ako mamaya, instead of rice ulit ang kakainin ko ng pag nagutom ako ng mga midnight. Hindi na ako kumakain ng rice. Kung may saging dyan, saging ang kinakain ko. Pero pag wala, eto patatas talaga. So, healthy living, di ba? So, practice din natin yung pagiging healthy kasi sa dami nangyayari sa mundo, marami ng sakit na naglalabasan. Ayan guys. So, ito guys, na-share ko na naman sa inyo ang isang lutuin na paborito ng mga taga Bicol. Ayan. So, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa channel ko, Bicolana Mix Vlogger. Okay? So, guys, lubos ako nagpapasalamat and I'm palagi ako nagpapasalamat even sa live stream ko kasi laging nasa puso at isip ko na every day is a blessing. So, thank you so much guys. And abangan nyo na lang po ito sa aking channel na i-upload ko po ito. Then, sana matutunan nyo ding lutuin para matikman nyo. So, thank you so much guys. God bless us all.